So mga kabs, magandang araw sa inyo. Magluluto tayo ngayon ng swam na mais. Kung alam nyo to, swam na mais. So abangan nyo po yung bawat sangkap po nito. Masarap po to, lalo na may bagyo ngayon. So tara mga kabs, ating gagawin ay ang tawag dito, kukut-kurin natin. So ito mga kabs, last na lang to. So ito mga kabs ang finished product natin, yan tingnan nyo. Tapos lalagyan lang natin ng 1 litrong tubig. Yun. Nice. So tara mga kabs, magluluto na tayo. So abangan nyo po. So lalagyan natin yung bawang. So ayan lang po siyang mag golden brown. So ayan kabs, so susunod na natin yung red onion. So, dahil maulan-ulan ngayon, susunod na natin yung Knorr cubes chicken. Ayun. Tapos lalagyan natin ng konting patis. Oops. So no need din natin lagyan ng baboy o ano kasi meron tayong chicharon bagnet. So, gigisa lang sa ganyan. So, yung mga iba kasi kabs, bagoong yung nilalagay ako patis. So, tapos susunod na natin yung ating mais. So, nakapansin nyo ito. Yung sinayad natin mais kanina. Perfect dito sa tagulan. Alright. So, ayan lang po natin siyang kumulo. So kanina nilagyan na natin ng 1 litrong tubig, another 1 liter ulit. Mas masarap, mas masabaw kasi aalsa po itong mais na to. So ayan lang po natin kumulo, update ko po kayo maya maya. So yung mga kabs, makikita nyo kumukulo na Sarap nito, talagang sa amoy pa lang, pang ulam na. Tapos mapapansin nyo ito yung chicharon natin chicharon bagnet. Ano, may laman-laman pa So ilalagay na natin tong chicharon natin mga kabs. So ilalagay na natin yung chicharon mga kabs. Yun ganun. Saka natin halu-haluin ng ganun. Lalagyan lang natin isang bechin. Yung nabibili lang sa tindahan, 11 grams. So, buhos na natin yun. Okay. Ganyan lang Tapos, isusunod natin yung malunggay. Ayun. Ay, sarap nito mga kabs. So, pwede nyo pulutuin sa bahay ito habang maulan-ulan. Mga kabs, taste test na natin yung niluto natin. Swam na mais. Sarap na ito. May chicharon bagnet. Sarap. Mga kabs, lutuin nyo po sa bahay nyo ito habang maulan-ulan. Masarap umigit ng sabaw. Lalo't na may bagyo po ngayon, Rolly ang pangalan. Super Typhoon. So, kain po mga kabs. Sarap po, swam na mais. Ayan. So, maraming salamat mga kabs. So, yung mga sangkap po nito nasa description box po nito. Kung gusto nyo pong lutuin, makikita nyo po doon yung mga sangkap nito. So mga kabs, maraming po salamat. Don't forget to subscribe to this channel and like and share. So maraming po salamat. Bye bye.